Mga kaalas! Isa nga ito sa pinupuntahan ko bago umuwi. Dito nga sa Dicky Biwak, mga aldad. Bukod nga sa maganda dito mga par, ay marami din dito nagtitinda ng kung ano-ano. Sakto ngayon mga tol dahil bakasyon na. Kahit pa bago-bago ang panahon mga tol, minsan uulan, minsan aaraw, ay talaga naman maganda ditong tumambay mga par. Lalo na kung kasama mga classmate mo, tropa mo. Syempre sa may mga magjojowa na rin dyan. Marami nga nagsasabi mga tol ay parang kapatid daw ng istansa to sa Lingayen. Perfect nga talagang puntahan to mga tol. Bukod nga sa makakalanghap ka ng sariwang hangin, marirelax ka talaga sa view. O tol, tara na. Pumunta ka na dito. Bali alas 4 nga ng hapon mga tol ay nag-u-open na sila dito. 8 ng gabi sila nagko-close mga par. Tamang hintay naman ako sa order ko mga par. Napakaganda talaga dito ng view mga tol. Bali nga sa baba ng tulay ito mga tol, bago ka magpasanasin to. Tulad nga ng sinabi ko mga tol ay may mga nagtitinda rin dito ng takoyaki. Talaga naman sakto sa buong magtotropa. Huwag na kayong puro plano, pumunta na rin kayo dito. Bukod nga sa takoyaki mga tol ay may nagtitinda rin dito ng mga barbecue. Talaga naman perfect talaga dito tumambay. Tingin pa lang talaga mga tol ay talaga mapapasabi ka ng masamsami. Bale! Bali na-miss ko nga yung Tambay Cafe dito. Shout out sa lahat ng mga staff ng Tambay Cafe. Lalo na sa co-vlogger ko na si Triton San TV. Tulad nga ng sinabi ko mga tol ay marami ka talaga ditong pagpipilian o pagbibilihan. Tamang hintay, tamang relax dito. Kung marami naman kayo mga par or family mo, ay talagang sa tutong pizza. Bali nga busy yung tropa ko mga par. Kasi pagpatak nga ng 5:30 mga tol ay marami talagang dumadagsang tao dito. Kanya-kanyang discarding pagupo, kwentuhan, ay talaga naman mapaparelax ang utak mo. Para sa tao. O paano ba yan mga kalas? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.